Hey, what's up? This is VJ Villafuerte and ito yung first video namin on reinforced concrete design. So, start tayo with singly reinforced beams. So, bago yon, bakit nga ba natin kailangan lagyan ng reinforcement ang concrete? Well, short answer would be para tumibay pa yung concrete. Alam natin yung concrete ay malakas sa compression pero mahina sa tension. So, kung lalagyan natin ng bakal yung part ng beam under tension, mas makikarry na niya yung mga loads. Pwede na, pero ang mas complete reason would be related sa kung paano mag-fail yung ating beams. Well, syempre as engineers, ayaw natin mag-fail yung mga members natin, pero if ever man, o kaya sa mga cases na mag-fail yung ating mga structures, gusto natin mag-fail siya at a certain way. For example, pwede mag-fail ang beam sa ganitong paraan, at kung makikita nyo, may part na ng concrete na natanggal na sa beam at most likely nahulog sa ground. Hopefully, walang natamaan dito, pero sa mga cases na ganito, kung saan yung concrete yung unang nag-fail, ito ay tinatawag na compression controlled. Opposite noon is kung mag-fail yung beam natin sa ganitong paraan, and as you can see, nagbe-bend muna yung concrete beam natin bago siya mag-collapse. Sa mga cases na ganito, naunang mag-fail yung bakal kaysa sa concrete, kaya natin nakikita na may slight bend sa ating beam. And kapag ganun nga ang nangyari, tinatawag natin yung section as tension controlled. So, sa dalawang failure modes na ito, ano sa tingin nyo yung mas preferred ng engineers if ever man na mag-fail yung kanilang structure? Siyempre, yung tension controlled kasi kung compression controlled yung section, magka-crush muna yung concrete at maaaring mahulog ito sa maraming tao. Whereas kung tension controlled yung section, magbe-bend muna slowly yung beam and ito yung magsiserve as a warning sa mga tao para i-evacuate na yung lugar. So, now na alam na natin yung underlying concept on reinforced concrete design, tingnan natin kung paano siya ina-analyze. Start tayo sa basics. Tingnan muna natin yung parts ng reinforced concrete beams. Una, syempre, meron tayong width ng base ng beam na may symbol na B sub W. Next, meron din tayong H na height ng beam, pero usually hindi natin siya ginagamit. Mas gamit dito ang measurement D na tinatawag na effective depth, which is from the topmost part ng beam papunta sa centroid ng tension bars. At ito ay dahil dinidisregard natin yung part ng beam under tension kasi tulad ng sinabi ko kanina, mahina yung beam sa tension. So, wala masyadong kinocontribute na strength yung bottommost part ng beam. Next naman, pwede rin tayo maglagay ng compression reinforcement sa taas. At yung dimension na importante para dyan is yung D', which is from the topmost part ng beam papunta sa centroid ng compression bars. So, sa pag-a-analyze ng reinforced concrete beams, dinidivide natin siya into two, yung red part na under compression at yung gray part na under tension. Now, after that, may dalawang importanteng diagrams tayong idodrawing at doon natin pagbabasihan ang mga formulas na gagamitin natin. Una ay ang strain diagram. Ngayon, para mas ma-picture kung ano yung nangyayari sa diagram na ito, tingnan ulit natin yung exaggerated deformed beam at makikita nyo na sa topmost part ng beam, ito yung may pinakamalaking compressive strain at sa bottommost part naman makikita yung pinakamalaking tensile strain. So, i-drawing natin siya sa diagram, yung topmost part ng beam which is concrete. Ito ang makaka-experience ng pinakamalaking compressive strain na according to NSCP ay may useful value na 0.003. Next, sa bottommost part naman ng effective depth, doon natin matatagpuan yung strain na nararamdaman ng steel na may symbol na epsilon S. Take note nyo rin yung variable C, importante din siya. Ito yung depth ng part ng concrete under compression. At sa strain diagram din natin makikita ang isa sa pinaka-importanting concepts sa RCD. And that is yung relationship ng pag-fail ng concrete sa pag-fail ng steel. Now, na-mention ko na earlier yung pagiging tension controlled or compression controlled ng isang member. Once again, sa tension controlled, yung steel muna yung mag-fail. At kapag compression controlled naman, mauuna yung concrete. Now, tingnan naman natin yung case kung saan sabay mag-fail yung concrete at steel. At ganito yung magiging itsura ng kanilang strain diagram. So, as you can see, habang nag-fail yung concrete at a strain of 0.003, nag-fail din naman yung steel at a strain of Fy over Es, where Fy is yung kanyang yield stress at Es naman yung kanyang modulus of elasticity. At ang value ng strain ay usually naglalaro sa 0.002. At dahil sabay nag-fail ang concrete at steel sa case na ito ay tinatawag na balanced condition.
Now, from balanced condition, try pa nating bawasan yung strain na nararamdaman ng steel at ganito yung magiging strain diagram niya. So, as you can see, habang nag-fail na yung concrete natin at a strain of 0.003, yung steel hindi pa siya nakaka-reach ng kanyang yield strain. At na-mention ko na ito kanina, kapag unang nag-fail ang concrete kaysa sa steel, ang tawag sa section na iyon ay compression controlled. Pero once again, hindi natin gusto na maging compression controlled ang dinedesign nating members. So, as much as possible, iwasan nyo ang mga ganitong cases. So, kung ayaw natin ng maliit na strain sa steel, ano yung acceptable value? Sa NSCP 2010 at 2015, may sinet sila na minimum allowable strain. Ang strain ng steel ay dapat maging at least 0.004 or else magiging doubly reinforced na yung ating analysis. Pero hindi pa ito yung pinaka-safe na scenario. Ang gusto talaga natin is maging noticeable yung pag-bend ng steel bago mag-fail yung buong beam para mas marami yung makahalata at mas marami na rin yung makaka-evacuate bago mag-fail yung buong member. So, ang pinaka-preferable condition talaga sa pagde-design ng reinforced concrete beam ay maging tension controlled siya. At ang standard ng NSCP para doon is that kapag naka-reach na ng 0.003 ang strain ng concrete, yung strain ng steel dapat at least 0.005. Next, after natin sa strain diagram, punta naman tayo sa stress diagram at dito, nililista natin lahat ng stresses na nararamdaman ng cross-section ng ating beam. Start tayo sa compressive stress. Ngayon, ang compressive stress na nararamdaman ng beams under flexure ay approximated as 0.85 FC prime at ang depth niya ay reduced na from C, ito ay naging A. Ngayon, para malaman yung relationship between C at A, ito yung equation, ang A ay equal sa beta 1 times C, where beta 1 is a reduction factor na malalaman natin mamaya kung paano i-compute. After that, i-compute natin yung total compressive force. Ngayon, ito ay equal sa stress times area. Yung stress natin ay 0.85 FC prime at yung area naman is A times yung base ng beam na B. Ngayon, punta naman tayo sa tensile force. So, ang formula lang natin ay AS times FS, where AS is yung area ng tension steel at yung FS is yung stress na nararamdaman niya. At dahil may dalawang forces na tayo na opposite in direction, silang dalawa ay makakaproduce ng moment at ito na rin ang pagbabasihan natin para sa magiging strength ng buong section. At para makuha yung ultimate moment capacity ng beam, ito yung mga equations niya. Ito ay equal sa phi, which is yung reduction factor na makikita natin mamaya kung paano i-compute, multiplied by either yung compressive force or tensile force. So, pwede nyong gamitin yung 0.85 FC prime AB o kaya ASFY kung ano dyan yung mas available. At imumultiply natin yung force na yun sa moment arm na kung makikita nyo sa figure, ito ay equal sa D minus yung centroid ng A or A over 2. Next, tingnan naman natin kung paano i-compute ang reduction factors phi at beta 1 at linear interpolation lang siya. Start tayo sa phi at ito ay depende sa strain na nararamdaman ng tension steel. Kapag ito ay greater than 0.005, ang value ng phi ay 0.9 at kung ito naman ay less than 0.002, ang value niya ay 0.65. Ngayon, kapag ang strain nyo naman ay between 0.002 at 0.005, gagamitan nyo lang ng linear interpolation para makuha yung corresponding value ng phi. Ganon din naman para sa beta 1, kung less than 28 megapascals yung FC prime nyo, ang beta 1 nyo ay automatic 0.85 na at kung greater than 56 naman, ito ay 0.65. At sa mga values in between, gagamitan nyo rin syempre ng linear interpolation. Now, sa pagsasolve ng problems involving singly reinforced beams, ito lang yung kailangan yung i-follow na flowchart. Depende kung analysis or design ba yung given problem. So, tingnan natin kung paano ina-apply ang mga steps na ito. So, sa first problem, given tayo ng beam na may 4 na tension bars sa baba at 2 compression bars sa taas. Ngayon, alam ko na ang iniisip nyo. Di ba tungkol sa singly reinforced beams yung video na ito? Bakit merong 2 compression bars sa taas? Di ba magiging doble reinforced na yung beam natin kapag ganon? Well, ang sagot dyan is that kahit may compression bars yung beam natin, hindi necessarily nakakailanganin ng beam yung tulong nila para ma-carry yung design moment capacity niya. So, ang ibig sabihin nun is that kung nalaman natin sa solution na kaya na pala ng 4 na tension bars sa baba ang design moment capacity ng beam, i-consider na natin ang buong beam as singly reinforced and that would also mean na i-disregard natin yung 2 compression bars sa taas.
Pero once again, kailangan pa natin siyang i-confirm sa solution. So bukod doon, given din tayo ng width ng beam na 300 mm, effective depth to the centroid ng tension bars na 550 mm, and yung strength ng concrete at steel na FC prime at FY. Ang pinapahanap sa atin is yung depth ng compression block, kung ano daw yung strain na nararamdaman ng steel, at yung design moment capacity ng buong beam. So makikita natin na ito ay isang analysis problem kung saan given na sa atin ang lahat, meron na tayong dimensions ng beam at alam na rin natin yung number of bars at yung size nila. At ang kailangan na lang natin hanapin is yung maximum moment na kayang i-carry ng beam na ito. At dahil analysis problem siya, kailangan lang natin i-follow yung flowchart na binigay ko kanina. Ang first step doon is i-confirm natin kung singly reinforced nga ba talaga ang beam na ito. Ngayon, paano natin yun magagawa? By comparing yung values ng raw at raw max ng beam. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng dalawang ito? Sila yung tinatawag na steel ratio o kaya yung ratio ng area ng steel sa area ng concrete. At malalaman nyo na siguro yung formula ng raw based doon, ito ay equal sa AS over B times D. Where AS is yung area ng steel at yung BD naman ay yung dimensions ng beam. Take note nyo na D yung ginamit natin o kaya yung effective depth niya, hindi yung total height. At yun ay dahil yung part ng beam na nandito ay hindi na natin kino-consider. Kasi sabi ko nga kanina, yung concrete ay mahina sa tension. Ang ina-expect natin na mag-carry ng buong tensile stress ay yung ating mga reinforcing steel. Now, para maging singly reinforced talaga yung analysis natin, kailangan na yung singly reinforced steel ratio ng beam ay less than yung maximum allowable. Ngayon, anong formula para sa maximum steel ratio ng isang beam? Ito ay nagbago from NSCP 2001 to 2010 o kaya 2015. Sa 2001, ito ay may formula na 0.75 times raw balance. Ngayon, para sa 2010 and 2015, ang standard lang dito is that ang strain na nararamdaman ng tension steel ay dapat maging greater than or equal to 0.004. Ngayon, meron na tayong shortcut formula para dyan. Ang raw max using NSCP 2010 or 2015 ay equal sa 0.85 FC prime over Fy times beta 1 times 3 over 7 times dt over d. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng bawat isa sa kanila? Siyempre, yung FC prime at Fy is yung strength ng concrete at steel. Yung beta 1 naman is a factor na if you remember ay dependent sa FC prime. Yung D is yung effective depth ng beam. So, sa case na ito ay 550. At yung DT is yung depth ng extreme tension reinforcement. So, itong factor ay applicable lang sa mga cases na dalawa yung layers ng ating tension steel. Yung effective depth dito is up to the centroid ng tension steel. At yung DT naman ay hanggang sa extreme layer ng steel. So, i-compare na natin yung raw at raw max ng beam. Start tayo sa raw. Ang area ng steel ay 4 times 25 squared pi over 4. Dahil meron kayong apat na tension bars na may 25 mm diameter each. Hindi na muna natin isasali yung compression steel kasi yung raw na hinahanap natin dito is yung pang singly reinforced lang. Ngayon, madali na lang ito. Ang BD ay equal sa 300 times 550. And kung isosolve nyo yan, ang makukuha nyo ay 0.0119. Ngayon, para naman sa raw max, madali lang siyang isolve kasi magsasubstitute lang kayo ng values. Ito yung FC prime at Fy nyo. Ang beta 1 naman ay 0.85 pa rin kasi yung FC prime nyo ay less than 28. Ngayon, ang ratio ng DT over D ay 1 lang kasi iisa lang naman yung ating steel layer. At kung isosolve nyo yan, ang makukuha nyo ay 0.0247. At makikita natin dito na pasok nga ang raw. Mas maliit siya sa raw max and that means singly reinforced lang ang ating beam. And after that, step 3 na tayo and that is i-equate natin yung compressive stress sa tensile stress. Ngayon, ang formula para sa compressive stress ay 0.85 times FC prime AB at i-equate natin siya sa tensile stress na makukuha natin as area ng steel times yung kanyang stress. Now, usually, ang ginagawa natin sa FS is ina-assume muna natin na mag-yield yung steel. So, gagamitin muna natin yung yield stress ng steel or 415 megapascals at i-confirm natin later on kung ito nga ba ang case. So, given naman na sa atin ang lahat, ang ano na lang dito is yung A. Solving for A, ang makukuha nyo ay 133.14 mm.
Now, after ng A, isosolve nyo naman yung C. At ito ay madali lang kunin kasi i-divide nyo lang siya ng beta 1 or 0.85. Ang makukuha nyo ay 156.64 mm. Now, after that, pupunta tayo sa step 4, which is isi-check natin kung talaga bang nag-yield yung steel. At mako-confirm natin ito using the equation na Fs is equal to 600 times D minus C over C. Now, given na sa atin ang lahat, ang makukuha natin dito is 1,506.7 megapascals, which is greater than 415, and that means tama yung inassume natin na nag-yield yung steel. Take note nyo na kahit 1,500 ang nakuha nating stress, ang maximum value na pwede nating ilagay sa Fs is still yung kanyang yield stress. Ito ay pang-check lang kung talaga bang nag-yield yung steel. Ngayon, isolve na rin natin yung question 2, and that is ano daw yung strain na nararamdaman ng tension steel. At para makuha yon, i-divide lang natin ito, yung 1,506.7 sa 200,000 megapascals, which is yung modulus of elasticity ng steel. At ang makukuha natin dito ay 0.00753, which is again greater than 0.005. And that means na ang section natin ay tension controlled at pwede natin gamitin ang value ng phi na 0.9. Now, nasa last step na tayo, and that is to compute yung ultimate moment capacity ng beam. Ngayon, kung maaalala nyo, ito ay may dalawang equations. Pwede nyo gamitin yung either. Try natin gamitin yung una, phi times 0.85 Fc prime AB times D minus A over 2. Ngayon, given na sa atin lahat dito, ang makukuha nyo dapat ay 354.5 million at ang units nito ay in Newton millimeters. Ngayon, kung gusto nyong i-convert into kilonewton meters, i-divide nyo lang siya ng 10 to the 6. Ang makukuha nyo ay 354.5 kilonewton meters. Next up, meron naman tayong design problem at this time, baligtad na. Given na sa atin ang moment na kailangan kargahin ng beam at kailangan naman nating isolve ang number of reinforcement bars na ilalagay sa beam. Take note nyo na given din sa atin ang D prime, which is yung location ng compression steel kung kakailanganin ng beam, and that means kailangan ulit natin i-check kung talaga bang singly reinforced ang analysis natin. Pero once again, susundan lang naman natin yung flowchart na binigay ko kanina. Ang first step doon is isolve yung Rn na tinatawag na coefficient of resisting moment. Ngayon yung Rn ay may formula na mu over phi times Bd squared, where mu is yung ultimate moment na kailangan kargahin ng beam, yung phi is yung load reduction factor, at yung Bd naman ay yung dimensions ng beam. Ngayon, hindi pa sa atin given yung mu. Ang binigay lang is yung dead load at live load moment. Para ma-solve yung mu, ang gagawin nating reference is yung NSCP 2010 or 2015. Parehas lang naman sila. Ito ay equal sa 1.2 dead load plus 1.6 live load. At kung isa-substitute nyo yung values dito, ang makukuha nyo ay 80 kilonewton meters. Pero sa computations kasi, ang gusto nating units ay in newtons at millimeters, so kailangan pa natin itong i-multiply by 10 to the 6. Para naman sa phi, i-assume muna natin na tension control yung section, so gagamitin muna natin yung value na 0.9 at i-confirm later on. Next, i-substitute lang natin yung values ng B at D, at ang makukuha natin dito ay 2.9025. Step number 2, isolve daw natin yung raw max at raw minimum. Ngayon, if you remember, yung raw ay yung tinatawag na steel ratio o kaya yung area ng steel over yung area ng concrete. Ngayon, for this problem, may bago tayong formula na gagamitin for raw kasi syempre, hindi nga natin alam yung steel area, so hindi natin pwedeng gamitin yung formula na AS over BD. Medyo mas mahaba na ang formula ng raw ngayon. Ito na ay naging 0.85 FC prime over Fy times 1 minus square root of 1 minus 2Rn over 0.85 FC prime, where Rn is yung coefficient of resisting moment na nasolve natin kanina. Ngayon, kung ipa-plug in nyo yung mga values dito, ang makukuha nyong raw ay 0.0116. Ang value na ito ay i-compare natin sa raw max at raw minimum. Para sa raw max, same formula pa rin naman. Take note nyo lang na yung beta 1 ay equal pa rin sa 0.85 kasi yung FC prime natin ay less than 28.
At ang makukuha nyo ay 0.0233 and makikita natin na pasok yung raw. Mas maliit yung steel ratio natin sa maximum allowable. At if ever ang nakuha nating raw ay mas malaki sa raw max, ang ibig sabihin noon is babaguhin natin yung analysis natin to doubly reinforced beam. At para naman sa raw minimum, makikita nating mas maliit siya sa 31.36. Ang gagamitin nating formula ay 1.4 over Fy. Ngayon kung isa-substitute nyo yung Fy ng beam dito, ang makukuha nyo ay 0.0051. At makikita natin na pasok din yung raw natin sa raw minimum. If ever man ang makuha nating raw ay mas maliit dito, ang gagawin lang is yung raw minimum na yung i-consider nating steel ratio. After nating makuha yung raw, pwede na nating i-compute yung area ng steel gamit yung formula na ito. Raw is equal to AS over BD. And solving for AS, ang makukuha nyo ay 1015.65 square millimeters. Step number 5, isolve daw natin yung A at C. At ang equation natin for that is yung C is equal to T. Ngayon, expanding that, 0.85 times FC prime times AB is equal to AS times FY. Take note nyo na given ng FC prime, yung B, na-solve na natin yung AS, at yung FY ay i-assume natin as yung yield stress ng steel which is 275 megapascals. Solving for A, ang makukuha natin ay 63.5 mm. At para makuha yung C, i-divide lang natin siya sa beta 1 which is 0.85 at ang makukuha natin ay 74.7. Ngayon, para ma-confirm na tension controlled nga yung section at nag-yield nga yung steel, gagamitin natin yung formula na Fs is equal to 600 times D minus C over C. Yung D natin is given as 350 mm at yung C naman is yung na-solve natin na 74.7. Ang makukuha natin dito is 2,211 which is super mas malaki sa yield stress ng steel at ang ibig sabihin nun is sigurado tayo na mag-yield yung steel. Next up, kung gusto naman nating malaman yung strain, i-divide lang natin yung stress sa 200,000 megapascals which is yung modulus of elasticity ng steel. Ang makukuha natin dito is 0.011 which is mas malaki sa 0.005 na minimum strain para maging tension controlled yung section. And para sa last step, dahil alam na nating tension controlled siya at nag-yield yung steel, mako-compute natin yung number of bars using the formula area ng steel over area ng bawat isang bar. So, kung gagamit daw tayo ng 20 mm diameter bars, ang area niya ay 20 squared pi over 4. And solving for this, ang makukuha natin ay 3.23 bars. Ngayon, syempre, hindi tayo pwede maglagay ng 0.23 bars sa beam. So, i-round up na lang natin siya to 4 bars. So, maybe you're wondering kung ano yung pinagkaiba ng NSCP 2010 at 2015 with regards to pag-design at analyze ng concrete beams. Well, ito yung mga nahanap namin. First off, binago nila yung coefficients for wind loads, pero with regards to singly reinforced beams, hindi naman ito nakaka-affect masyado ng solution natin. Kasi hindi naman usually nagbibigay ng wind load sa pag-a-analyze ng beams, usually combination lang siya ng dead load at live load. Next naman, binago rin yung boundaries sa pagko-compute ng modulus of elasticity ng concrete, pero once again, hindi ito nakaka-affect ng solutions natin kasi hindi naman ito usually tinatanong sa board exam. And lastly, feeling ko ito na yung may pinakamalaking impact. Binago nila yung beta 1 factor para sa concrete na may FC prime between 55 and 56. Pero once again, hindi pa rin ito nakaka-affect ng solutions natin kasi ang usual values para sa FC prime na binibigay sa board exam ay between 20 to 30 lang. And that's it. Aaminin kong marami kayong kailangan i-memorize na formulas at concepts at standards ng NSCP para sa reinforced concrete design. Pero ang technique lang dito is mag-solve lang kayo na mag-solve. Normal lang na magkamali kayo on your first, second, third try. Pero mag-solve lang kayo na mag-solve ng problems. And eventually, makukuha nyo yung gist nito at magiging madali na lang sa inyo ang concrete design. So, if nakatulong yung video na ito, don't forget to share ito sa Facebook. And syempre, subscribe din kayo sa channel if you haven't pa. Okay? Thanks for watching.